So, today ang graduation ng aking unika iha. So, high school na siya. Graduating na siya ng high school for today. And gaganapin siya sa Malabon Convention. So, pupunta kami doon. Mag-start ang parade, 1. So, guys, dito na kami sa convention. So, sobrang daming tao. Naulan. At sa puntong ito, malagod po namin ipinakilala ang mga magulang ng magsisipagtapos. Hi guys! Good morning! Good morning everyone! So time check is 10:42 in the morning. Ang sabi ko, agahan namin ng anak ko pero hindi nangyari. So ako lang ang maaga. Sabi ng anak ko maaga pa mami, maaga pa. But anyway, syempre mami, excited. So ako pa yung unang naka-ready compare sa anak ko. So ako yung gagraduate, charot. Anyway guys, today is July 13, 2023. So today ang graduation ng aking unika iha. So high school na siya, graduating na siya ng high school for today. And gaganapin siya sa Malabon Convention. So pupunta kami doon. Mag-start ang parade, 1. Tapos, sa loob ng convention, uupo. Tapos, long day, for sure, kasi maraming mga estudyante, kasi public nga. So, I think more than 1,000. So, ayun. Yung iba, may mga arkila ng jeep. Kami, wala. Mag-commute lang kami. And, yun. So, 10:43 in the morning. So, makakaalis kami ito mga 11, 11:30. So, maybe arrive kami doon mga 12:30 or 1. Kasi depende, traffic, naulan pa naman. Diyos ko, mabasa yung aking sandals. So, anyway guys, yun ang gana for today, naulan. So, no choice. Ganun talaga, graduation day ngayon, hindi na siya pwedeng makancel, diba? So, congratulations sa lahat ng mga mami at lahat ng estudyante na gagraduate, especially sa anak ko. So, I'm so happy, finally. Ang bilis ng panahon. So, turning senior high na yung anak ko. And, yeah, I'm so proud of her. So, congratulations, nak! Love you! So, ayun. Anyway guys, see you later. I will try my best na nakagawa ng konting vlog. Kaso, yun nga. Sana hindi ako malobat kaagad ang phone ko. And yun. For now, that's it. And have a good day. Anyway guys, huwag niyong pansinin ang background ko ha. So, ayan. Time checks 11:30. Nandito pa kami sa bahay. Yung anak ko ngayon pala nakaisip magpa-design ng buhok niya sa kapatid ko. Ako ready na kanina pa. Malapit na malagas yung makeup ko. So, naulan pa rin guys sa labas. So, I hope 11:30 makaalis na kami ng bahay. And siguro mga 1 hours darating kami doon. Mga alauna. Saktong-sakto. So, ayun. Ito yung outfit ng first son natin. So, kagabi naligo ako. Tapos nagpatarintas ako sa kapatid ko. Tapos nagwisik-wisik ako ng konting spray net. Tapos, ayun. Naligo ako kanina syempre, sa katawan lang. Pero yung buhok ko, hindi ko na siya binasa. So, ayun ang ng person. Yung anak ko, ayaw magpaganito. Mayroon siyang sariling gusto niya. Inayaan ko na. So, ang suot ko guys, naka-LVD outfit ang person kasi naulan. Nagbago yung isip ko. So, ito yung outfit ni Audrey Hepburn. Pero simple lang. Ano siya, naka-corporate ako na blazer na pink. Tapos naka-black dress ako na body ko na hanggang tuhod na minsan tumataas ng konti. Kaya, ayun. Tapos naka-sandals ako ng beige. So, yun. Ayoko mag-heels, guys. Baka madapa ako doon. Tsaka, ang tagal pa. So, ito lang yung outfit ng person. Simple lang. So, anyway, guys. Sana hindi kami malate. So, I will back later. For now, muna ako. Mag-prepare muna ako. And, aalis na kami. Hey guys! So, ayan. Paalis na kami ng anak ko. Pupunta na kami sa, sa convention. So, 11:34 na ng umaga. Ayan. Paalis na kami! So, ayan guys,
daw kasi yung loob, kaya sobrang dami. Tapos mga tao, nakapayong. Tapos yung anak ko, bad trip na. Dami kayo. So guys, ganito yung status. Payong-payong lang ang person, naulan. Yung anak ko, bad trip na. Tapos lahat ng tao dito guys, mga nakapayong. So, kaya nandito kami sa labas. Kasi yung convention puno pa. Tapos yun, dito lang kami sa labas. It's 12:42, so malapit nang mag-1. Dapat mag-start na. Pero nandito kami sa labas. Lusaw ng aking mukha. So, ayun. Alas 12 na. Tapos lahat ay nasa labas kasi hindi pa tapos yung mga nasa loob. So, matatapos yung sa loob, 1:30. Oh, ayan. Naulan. So, ayan guys, ang estado. Yung anak ko, ayan. Bad trip na. So, ang dami guys. Ayan. Puro lahat guys, nakapayong. A few moments later. Grabe guys, ganun kagulo. Kaya guys, basaw na yung makeup ko. Isang basa yung stamping ko. My goodness. And super stamping na. Super puno. Yung anak ko, sabay kami pumasok. Ngayon, hindi na kami magkakitaan. Wala na yung anak ko sa loob. Sobrang dami. Section na daw. Sermon. Grabe, parang hindi na ako guys. Buti malala akong mamahin. Nahirap ako. Sobrang dami ng estudyante. Ina-arrange kasi sila per section. Bago yung mga parents. So, grabe talaga. So, ayan. Nagkagulo ang mga bata dahil hindi nila mahanap yung section. Yung sa loob, puno pa daw. May mga estudyante ko sa loob, hindi pa sila nakakalabas. So ngayon, hirap-hirap yung guard out. Kasi maraming mga estudyante. Yung puno talaga. Tapos yung anak ko, nandun na sa dulo, hindi ko na siya makita. Nahihilo ako. Sabi ko, nahihilo ako. Kaway ka! Kaway ka! Kaway ka! So ayan guys, meron lang naiwan. Swelas na sapatos. Sa puntong ito, malagod po namin ipinakilala ang mga magulang ng magsisipagtapos. Atin pong natutunghayan ang pagpasok ng ating mga magulang ng mga magsisipagtapos na mga mag-aaral. So ayan, voice over muna kasi i-mute ko yung original song. So ayan, doxology yan nung nag-start na yung program. And yung kinanta pala nila ay This Is My Now.
So, ayan yung mga sinayaw ng mga bata at ang ganda ng mga pailaw-ilaw effect nila. So, maganda yung pagka-organize nila sa loob. Tapos, ayan, may mga nag-prepare na sila para sa mga award. So, ayan. So, ito yung moment na paakyat na kami ng anak ko sa stage para sa kanyang With Honors Award. And I'm so nervous and so proud of her. So, after that, ayan, nakapila ako sa CR. Mayroong palibreng bulaklak yung mga teacher sa parents. So, thank you, teacher. So, ayan. Tapos na si Claire, ma-awardan. At pakisabi, maraming salamat nanay, tatay, mama, papa sa inyong pagsisikap. At pakibigay sa kanila ang pinakamalakas na palakpakan para sa inyong mga magulang. Kanina ho ay hindi ko mapigilan na medyo maluha. Nakita ko iba't ibang appreciation ang pinapakita ng mga anak sa kanilang magulang. Meron pang meron anak ay binibigay ang medalya sa kanyang magulang, sign of respect and utmost love. Meron din ako nakita na nag-graduate na dala-dala ang picture ng kanyang himangong ama. No? Kaya nakaka-touch talaga. Kaya ito ay sabi ko, ibigay natin yung pinakamalakas na palakpakan sa kanya. Dahil kung wala sa ating mga mahal na magulang, wala tayong lahat dito. At alam ko po ang pakiramdaman sa magulang, hindi biro ang pinagdadaanan ng bawat isa. So, ayan, ito na yung kanta nila na This Is My Now. So, pinag-mute ko ulit. So, ang ganda nung meaning nung music na yan, nakaka-touch siya. Yun, ayun nga, muntik na akong maluha no pinapakinggan ko. Tapos, ang saya nila, sabay-sabay sila sa mga simpleng kilos nila dyan. Ganyan na lang sila kasi wala ng space. Pero, maganda yung performance nila at yun, nakakaantig damdamin yung mga message from everyone and of course, nung meaning nung music. So, malapit na matapos yan, guys. Kasi yan na yung last, kumbaga, yung last na program. And after that, ang gagawin na lang ay yung mga announcement na lang and special awards. Pero yung mga awards sa 1,000 plus na estudyante, natapos na. So, pinahuli yung kanta. And I love the lights. Ang ganda nung ano niya, nung pailaw-ilaw effect. Kaya nga binidyohan ko siya. So, gabi na yan, guys. Ginabi na kami. Grabe, what a long day. Pero worth it naman kasi finally natapos na and moving up graduation na ng lahat. So, ayan ang person. Touch na touch yan sa kanta. Malapit nang maiyak. Charot. Basta, nakakaiyak lang kasi syempre yung mga mami, mga proud. Tapos yun, nakaka-touch yung music. Tapos, ayan, ngiti na siya. Once again, katahimikan po aming mga mag-aaral ng Love Gems. So, ayan guys, tapos na yung graduation. Tapos na siya. So, nabipicture na lang yung mga bata dito. Tapos, ayun. So, yan ang. So, it's time check, 7:05 in the evening. So, ayun. So, I'm so happy. Gutom na ako. Okay, at naka-boundary ayos tayo. Baka mag-stop. So, ayan guys, pauwi na ang lahat. Yung parents mag-aantay sa labas at may tamang paraan yung mga estudyante para hindi magulo. So, once again, congratulations to all parents, to me, and to all students. So, ayan guys, 7:53. So, ngayon pa lang kami pauwi ng anak ko. Tricycle kami, punta kami dun sa sakayan. So, umuulan pa rin. And, pagod, kagutom. Naulan siya. Doon kami bababa sa may sakayan papunta Palapanan. And, super traffic. Gutom mo na. Tingnan mo yung ano, yung juice.
Tadan! So, ayan guys, nakauwi na kami ng bahay. Pagod na pagod, pero happy. So, ayan yung aking anak. Wala pa kasi guys yung original picture mismo nung doon sa graduation. Kaya ito muna. So, with honors yung anak ko, may medal siya. And, ayan yung kanyang picture. So, ayan ang mommy. Very proud. And, ito yung mga selfie namin ni Claire. Ito yung naulan moment. O, ayan ang mommy, nakapayong. So, ito yung moving up 8 ceremony sa convention General Trias Cavite. So, maraming tao guys. Nakasama pa yung pusa ko. So, ito yung pictures bago kami pumunta sa moving up. Nagpicture muna kami ng anak ko sa bahay. Yung kapatid ko ang nagkuha ng picture. Ang ganda ng shots as memories. So, ayan. Grabe, mas matangkad na yung anak ko sa akin. Pero naka-heal siya dyan. So, ayan. Very proud of you, Nak. Love you. So, may pa-roast ang mga teacher. So, yeah. That's it, guys. Ito yung memories na very unforgettable. So, in the future, 2 graduate pa ang attendan ko. Yung senior high after 2 years. And then, yung 4 years kapag graduate na yung anak ko ng college. Kaya nak, mag-aral ka ng mabuti ha. God bless you and thanks everyone for watching. Bye!